Sa EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang gabi sa lahat ng may mga halak. Sa lahat ng makakati ang lalamunan. Sa lahat ng may mga plema. At sa lahat ng mga manano ang ilong dahil ini makatinga. Kung alam lang nila kung anong kainam ang muhay na may imon, hindi mo manali mga aimingan. Di Manong Rhymer, ramdam mo yung nararamdaman ko, yung nakatatlong rolyo ka na ng issue. Naubot mo na, tapos inga ka ng inga, wala naman lumalabas. I can feel you. Aragoy! Maluoy ka. Oy, sa mga kabisyo natin, mag-ingat-ingat po tayo ha. Mag-ingat-ingat po tayo dahil ang virus marami kayong ang may trangkaso. Actually, ako in fact mga kabisyo ha. Nung Sunday ng gabi, oo, nilagnat po ako. At yun nga, hindi ako nakapasok ng Lunes. Ngayon, ang kasalukuyan naman pong nilalagnat. At akala nyo lang po na hindi nilalagnat kasi kadalasan sa kanilang mga lahi na nakikita po natin sa kalsada na nakahiga lang, hindi po sila nagkakasakit. Yes po, nagkakasakit po si Totoy Bato. Ay, baka isipin nyo, badyaw si Totoy, hindi Oo, ayan, pagdasal po natin, pagpray po natin si Uncle Totoy Bato na kasalukuyang may trangkaso din po. Actually ako hindi pa ako fully recovered eh. Medyo masakit pa ang lalamunan ng inyong abang lingkod pero dahil ayokong makatulog si Manong driver, dahil alam kong, Manong, mamimiss mo ako. Ay! Kaya sasamahan pa rin kita, Manong. Sasamahan kita hanggang alas 9 ng gabi. Oh no! Ay, eto pag-usapan natin mga kabisyo. Alam ko marami po ang nadali sa inyo dito. Hindi na nga mawala-wala yung text scam. Abay nako, eto pa. Boards! Tanga! Dumagdag pa ang bagong modus sa e-wallet scam. Sobra-sobra na insan! Ang dami na insan! Para na sila mga kamote insan! Tang, ready ka na ba? Ay, sige, ready na! Logical mo na yan! Logical na yan! Logical na yan! Alright mga kabisyo, it's about time na logical na yan! Logical na po natin to. Ano ba ang leksyon ang pwede nating mapulot dito, Manong driver? At ganoon na rin sa iyong pasahero na ang ganda. Parang walang purse. yung purse pala na lagayan ng barya. Hindi purse sa mukha. Ano ba ang pwede nating mahugot na leksyon po dito? Ganito kasi yun. Bakit ba sa kabila ng kadami-dami ng mga na-scam, hindi pa rin tayo natututo? Nagti-take 2 pa rin din tayo. O yung iba nga, take 3. Parang pagmamahal lang. Ilang beses ka nang nasaktan. Pinipilit mo pa rin kahit alam mong masasaktan ka uli. Oh no! Diba? Bakit? Why oh why? Why people committed the same mistakes
over and over again. Oh no! The reason mga kabisyo can be found in the way ito po sa utak natin, into our brain, sa mga utak po natin, kung paano po siya mag-process ng information. At nagki-create po siya ng templates na kung saan doon tayo nagre-refer over and over again. So ito po yung mga templates na ito, usually ginagamit natin as shortcuts. Diba? Shortcuts, which nakakatulong naman talaga sa atin magdesisyon in real world. Diba? Pero itong mga shortcuts, mga kabisyo, dapat bantayan din natin Ito yung tinatawag na heuristics. Ito yung mental shortcuts that can facilitate the problem solving and the probability of judgment. Pero mga kabisyo, mag-ingat din kasi pwede din itong ma-repeat yung mga errors. So, diba? So, they can be effective for making immediate judgment, yung agad-agaran, di ba? Pero, however, they often result in irrational. Kumbaga, hindi na siya rational. Kasi parang hindi na pinag-isipan kasi nga, template lang shortcuts lang Hindi mo na pinag-aralan ng mas malalim. Kaya, nabubuntis ka. Ayun, irrational judgment or conclusions, mga kabisyo. In short, nai-scam ang isang tao dahil hindi siya nag-iisip ng maayos. Dahil sa kanyang padalos-dalos na desisyon. Huro-huro mo? Diba? Parang ganun din sa pagmamahal. Hindi mo pinag-iisipan. Or kaya nabuntis ka. Sumingit ka patang. Sinasaktan tuloy si ate, lalo. No. Ay nako, so ganun lang mga kabisyo. Kaya paulit-ulit nangyayari sa atin. Though pwede naman nating tumagamit ito sa mga critical thinking. Pero pag nakita mo talaga na medyo sagad and it takes parang ang nakikita mo, pag in-evaluate mo yung sitwasyon na parang wait lang, masyado akong excited masyado akong impulsive. O hindi mo na ako magdidesisyon. O halimbawa, sige mag-invest ka dito. Double your money. Pag nagbigay ka ng 1,000, magiging 2,000 agad in 3 days. So yung iba, ang ginagawa, ay 3 days, diretso na, kaagad, nagbigay ng pera. O sunod na araw, naging 2,000 nga. Sige, itotodo ko na do. O hanggang sa lumaki ng lumaki, bandang huli, wala na, uwi na. Nga. Dahil yung hinulugan niya, nag-ipon lang pala ng para maparami yung pera. Ayun, tinakbo na, scam na. No. Diba? Kung ikaw nga nagpamati ka, kung taga Rojas City Capiz ka, ginbalda ka na ni Doc Soto, maliwat ka paliwat. Arago! Maluoy ka na, naman to yung natabo. Di bala? Gin-interview pa ni Corina Sanchez tapos scammer gali. Hindi na lang! Aragoy! Maninoy! Maluoy ka. Hakde Alright mga kabisyo, oras po natin. It is now 35 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Sa mga pauwi na po na kanilang mga bahay, ingat-ingat po kayo. At syempre, baka makatulog na naman kayo, baka lumagpas na naman kayo sa inyong bababaan pagkagising nyo. Nasa kabilang buhay na kayo. Kaya nga nag-iingay tayo dito kasi ayaw namin may makatulog sa inyo. Dahil ito po ang programang parang chicharon. Oh no! Maingay! Pero may ano tang? May laman! Ayan. Alright mga kabisyo, here's a song coming from Prettier Than Pink. Relax lang, cool ka lang, dito sa 90.7 EDSA